Ayaw mo nakita mo ganito. Ito pa rin, kuya, bit, matala ka na. Hindi ka makitabayan. Really? Oh, sorry, namali ako. Kuya! Punto lang, punto lang. Ay, 40 man kung kayo yan. Oh! Hello! Ay, 40 man. Galit pala siya. Sige na, Marby. Wala. Yan na. Sa isang oras. Dus. Yang kita. Ano? Gabig diyan mo sa mga kaitbahay. Big! Ang ano? Masulog yun. Hindi ka pa makitabayan. Oh, hinahin mo na, bebe. May ka mapagdala. Sino pa daw? Bakit mo kailangan? Kuya, kumusta ka na naman? Kailan mo lang? Ay! Sikit! Kayo! Ay!